Good morning. Ito ang ganda ng araw. Labas tayo. May mimit tayong bibilhan ng handlebar para dun sa ating KoNa project na bike. Magmimit kami sa Brand Station sa around 10 a.m. Kaso hindi ko alam kung aabot ako 10 p.m. Baka late na. Bagay, malapit lang naman daw doon yung trabaho niya. Kaya may message na lang natin mamaya. Sige, kita tayo mamaya. Tingnan natin kung maganda yung handlebar para doon sa ating KoNa project na bike. Dito na naman tayo sa panibagong vlog. Yan, dito tayo. Ito ang ating pong vlog ngayon. Magang ito ay pero sasakay tayo ng hello. Yan. Woo! So our vlog. My vlog o our vlog. Ayan. Dito na po tayo sa train station. Ginagawa pala ito commercial. Going to King George. Ito po ang ating pupuntahan. Ayan. Dito tayo pupunta. Galing tayo dito sa asa na? Commercial. Dito tayo galing. Papunta tayo dito. Diretso na dito. Ilang stasyon na yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12 stations po tayo. Yan po ang train stations dito. Ito yung Sky Train. Yan tawag. Yung sinasakyan ko araw-araw ay sa Canada line naman, papuntang Richmond. Yan. Shout out sa mag-iina ko na love ko. Ingat kayo dyan lagi ha. God bless. Yan. Ito, pupuntahan lang ako yung binubuo kong KoNa project. Okay? Dito na po tayo sa train station. Paris na.
Dito na po tayo. Bababa na tayo. Yan na po yung kamit natin. Andun sa may kanto. May nakalagay na security. Sana maganda. Yeah. Andun po yung kamit natin. Ito sa may kanto. Yeah. Kita ko na siya. Kita ka agad. Yeah. He's the one. I buy the KoNa 100 for our KoNa project. There you go, buddy. Yeah. What's your name? Brandon. Brandon. This is Brandon. Yeah. Okay. Cheers, man. Good luck. Yeah. Ganda. Ito po yung bilhin nating handrail na KoNa. Ganda. Ang gaan pa, oh. Ay. Panalo. Ayan, oh. Collection. Unti-unti natin bubuuin yung ating KoNa project. KoNa bike. Ganda. Ang ganda. Ito po yung brain station, oh. Yan. Ganda ng ating nabili, oh. Ganda. For 20 bucks. Panalo. Yes. Sulit. Sulit ang pagdayo, pagbili. Ayan, balik na po tayo. Yan, malalo. Balik na tayo sa Vancouver. Ito po ay Coquitlam Station. Part na ng Coquitlam. May pangalan pa yan, oh. KoNa. Sheesh. Oh yeah.